na siyang 4 na dahon. Ayan. So yung isa kalalabas lang and wala pang butas-butas. What is up guys, it's me again, Vin Arceo, and welcome back to my channel. And today, I don't know what this vlog all about. This vlog all about my updates regarding with my plants and yeah. So, update ko lang kayo kung anong ginawa ko sa pasong binili ko kahapon. Awang puraw. Ganyan. So, pauwi na kami. Hindi na ako nakapag-video. Ito yung nabili namin. So, madami-dami na naman to. Ang problema na naman natin ay lupa.
And ayun nga, so yung iba, nilipat ko lang niripat lang natin yung mga malalaki na, and then hindi na kayang i-absorb ng napakaliit na mga pots. And then one thing more, isa sa mga nakikita nyo sa aking My Day on Facebook, ayan, so nag-bloom na, and napakaganda na nung Monstera Adansonii natin. So far, eto na siya, and medyo, nung una kasi, nung binigay to, actually bigay lang to, and meron na siyang 4 na dahon. Ayan, so yung isa kalalabas lang and wala pang butas-butas. So that is the essence of Monstera Adansonii. And meron pa akong isang Monstera dito na order ko online. Ayan siya, Monstera Deliciosa. Yan. So nakahiligan ko ang Monstera, kaya sa pagka-obsess ko sa Monstera, ayan, pina-frame ko siya. And bumili ako ng seed nito. Ayan. And finally, lumabas na yung kanyang sprout. Naka-incubate kasi siya. Ayan. So papakita ko sa inyo na lumabas na yung kanyang sprout. And I'm hoping na talagang Monstera to. Ayun. So ito siya. And nilalagyan ko pala ng mga label yung aking mga plants. Ito na siya. Yun yung buto. And may sprout na lumalabas. So napansin niyo yung color green na yon, yun ay ang kanyang sprout. So mukhang mabubuhay na siya. Yes! Actually, ilang days pa lang yan, lumabas na agad yung kanyang sprout. So maybe parang 2 days pa lang siya na nakalagay dyan and naka-incubate. Pero ayan na, nakikita ko na yung kanyang sprout. And that's the end of our video for today. Next time, i-update ko kayo ulit sa mga halaman natin kung anong nangyari sa in-order kong Monstera, and I hope mabuhay siya at lumaki siya. Next time, i-update ko kayo sa mga panibagong kaganapan sa ating pagiging plantito and sa ating business na ukay-ukay. Yun. That's it. That's the end of our video for today, and I hope you like it. And if you like it, please consider like my videos and don't forget to subscribe on my channel. Thank you guys. Please like and subscribe. Thank you for watching. Bye.